cave dance. Okay. Bigyan niyo. Okay, exit. One straight line. Straight and face to face. Ito sa akin. This time we're going to have a cadena de amor. Right to right hand. Problem, all boys, proceed. Pag ganon, ha? Lahat ng boys pag ganon. Okay? Makinig ka kasi kailangan natin to sa December. Okay. Face your partner, di ba? Right to right hand. Face your partner mo kita. Okay. Mag-start ako sa part ko, ha? Boy. Boy ako. Boy. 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 Okay, lahat ng boys, dito ang wave. Puro ka ganon. Sa likod ng partner. Sa likod, ha? Palabas. Kailangan zigzag tayo. Hindi pwedeng ganon. Shortcut kayo dito. Dito. And then, girls, reminder, huwag kayong susunod sa partner nyo. Pag kadena, diretso dito ka rin, diretso. Dalawa na kayo doon. Nagsusunod. Kailangan opposite tayo. Opposite. Trial muna with that. Okay. Trial muna, ha? Okay. Start now. One. One pa lang. One. Wait. Face your partner. Dito ka dapat. Hindi, tama. Diyan ka na. Ang way mo, tita. Dito. Oo. Sige, ulit. Okay. 5, 6.
Okay, one. One muna. One muna. One. Tama ba ito? Dali, nakagapas kayo. Balik. Balik. Maganda ka pa yung tuloy eh. Okay, tita. Magbuhan dito ka ba? Siya. Babae ka. Dito ka na. Huwag ka dito kasi nagagapas. Pag dito ka, gapos ka. Dito ka na. Okay, lalaki siya. Lalaki. Okay, game. Okay, one last. Final. Raise your partner. Okay. Start now. Face your partner. Huwag kayo titingin sa likod nyo. Okay? Boys, forward lang kayo ng forward. Forward lang ng forward. Okay, one muna. One. Okay. Two. Ganyan ba? Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Stop. Okay. Hindi pa kayo tapos. Nag-meet lang kayo ng partner nyo somewhere. So, kailangan tuloy-tuloy pa rin babalik kayo sa original place. Okay. Right to right. Face your partner. Okay, right to right, ha? O, bawal ang beans. Fives. Bawal ang pork. 5, 6, 7, 1. 2.